Bisag ni Polog, igo na lang! Igo na lang! Okay, good morning, good morning, good morning! Alas 5:12 na yun! Parang ka mong namin ang mag-wisag sa radyo bisag di Polog, uban! Sa mga dusay! Isa namang pagkalaan, Dudong Punggat! Good morning! Igo na lang! Igo na dong! Ibasig magka-request ka ang... Magka-request niya kag igo na dong! Okay, mga bisay, kapalan ka mong naminaw mga bisay sa programang Morning na Bisay. Uwaling inyong ubos galagan, panghandusay. Sa namang pangakalaay, Dudong Punggan. Kini mo programa ito kini sa Pool Beer Supplier Direct Factory. Ang Pool Beer Supplier Direct Factory higala. Oy, sulbad nini nga pandemya karon nini nga narata sa atong panimalay. Pwede ka maka-shopping via online sa Pool Beer Supplier Direct Factory. Imo lang i-search mga bisag Pool Beer Supplier Direct Factory. Imo nang makita mga bisag. Makapili na ka og mga branded nga mga t-shirt. Gikan pa yun sa factory higala. Barator kayo factory price. Ang ilang gina-offer na free shipping nationwide. Libreng hatod nationwide. Libreng hatod nationwide. Ang Pool Beer Supplier Direct Factory ilang i-search. Maka-open mo kuan Facebook, ilang i-search sa ilang Facebook page. Ang Pool Beer Supplier Direct Factory o di ba ka Direct Factory Pool and Beer Imari mga kamisay. Okay, good morning live kita karan sa itong official Facebook account nga Dudong Punggay. Iyo na makitang panagwang Dudong Punggak nga wala na yun makakamang. Kaya na uban diya kay nakakamang na. Labi na itong maana nga katulgon mangkog saya. Katulgon mangkog saya kay nagpakamang di ay. Waing bundag dia DJ Pong. Gikan ni Jan Sugang. Oy, Brad, good morning ni mo diha. Morning sa itong mga viewers ka nag-view karon. Hi! Hello! Ano na lang, naingon biya po ka diya kaba-kaba dong punggan. Ala dupa-dupa. Oh, thank you so much, Manny Sibal. Thank you so much for watching. Okay, sa tanang mga viewers na to karan, nakakita ni Dudong Punggak na yung kaba-kaba. Pahandos ko sa Sugang family o Magsayo family. Dahil sa may barangay San Nicolas, Dapitan City. Salamat DJ Pongs. Ay, salamat Pad. Ay dong Pong, great lang ko sa dapatan ako mamagpapa sa tanan na lang naminaw dara. Ika ni Runa Antikina. Runa naman Pad, imbis rot undane. Ay, kaya ito ang dusan mga ibig sa kanunay tawag pikas linya. Hello, may bunda. Good morning. Good morning dong Pong. Ay, good morning. Kisya man eh. Luida na sa Lahirong. Luida, sa may Nahirong. Okay, sa ito yung kalaga ni Maria Luida. Pagpit ko dong. Panayan. Wala ni mo dong Pong. Lurina Kalabay, Lurina Ipek, Lister Mata, Lister Maginay, Lila Maginay, Nanti Sumondong, Salomon, Liberato Salomon, ni Judy Kalamon,
Sinura Mitaka, si Dami, tapos na hari si Arnold Manuel, si Jambid Manuel, si Alton Manuel. Pagkakas niya, si Rika Basag, si Richard Kabasag, si Alan Inot, si Nila Inot, si Nuno, si Jojo, si Kwan, Carmen, dan si Bibing Lesjo. Pwede mo request? Basta man nga song. Nagtutulis ako. Okay, salamat. Salamat po po. Okay, dagang salamat. Alas 5:18 na dyan. Thank you so much to Carla, Christine, Cassandra Madrigal. Thank you so much for watching. Monica Abang Umok. Thank you so much. Sana mga viewers karon nga naka-view. Good morning ninyong tanan. May buntag. Good, EM Dongpong, shoutout ko sa tanang opisyalis ug miyembro sa Radyo Bisdak Fans Club Secure Island Chapter. It's me, Elmar Bukol, Campo 1, San Juan, Secure. Good morning ni mo diha, Vice. Maing buntag ni mo diha, Vice. Murag wala man siguro si Vice kagapon sa meeting na. Naro nga importante nga gikuan. Murag na importante nga gitrabaho si Vice President Elmar Bukol. Okay, good morning. Okay, matod pa din mga bisag. Morning, Kuya. Great lang ko ni Roger Limba. Salamat, Kuya, sa pagbasa. Okay, matod pa din mga bisag. Atong handusan. Good morning, DJ Pong. Great lang ko ni Iba Joy Pakulba o Aimee Lubguban. Junjun Anuling, Lutsi Tumugsok o Grisel Takay, Dexter Mata o Elmar Bukol, Birato Salmon o Nining Jewel Sumagang, Great April Maghinay dari sa may Sitio Umpan, Liluan Maria Sikihor. Okay, salamat. Shout out watching from Saudi. Ika ni Manny Sibal. Thank you so much. Annalyn Utom. Good morning, DJ Pons. Gika ni Annalyn Utom. Thank you so much for watching. Sa tanang mga viewers ka naka-view karon, hi! Hello! Okay, tanang mga viewers di ay paliw ko subscribe sa atong YouTube channel. Atong YouTube channel mga bisdak. Inyo lang isa sa YouTube, Dudong Punggat. Then paliw ko subscribe. Upload ko nimo tong subscribe. Then katong notification bell para updated ka sa tong mga video. Okay. Kadiri tapikas linya tong hatagan og pagtagaan. Morning DJ Pongs, great lang ko nilang Gisil Dagpin, Midnight Sun at Emily Randas. Especially sa akong mahal nga si John Randes, Rochi Sumagop, HB Michelle Guminta. Okay, thanks. Okay, Mato, good morning idol. Great lang ko ni Elmar Bukol ni Dexter Mata, si Ronel Bukol ni taga Katolean, San Juan, Sikihor. Salamat pagbasa idol, request kong song Samtang ako may kinabuhi pa. Okay, salamat. Hapdos di na. Morning DJ Pong, great lang ko sa kong anak Mary Joy, Mary Jane, Margie og sa kong bana Joseph Marimon from Mercy Marimon. So ay series Katipunan. Okay, matod pa din mga bisay. Morning Dongpong, akong i-greet di ay akong ugangan kay basin mabawian ko. Greet lang ko ni Mama Guria, Papa Imer Bidad, si Inday Tise og si Bidad family. It's me Diding Bidad, kana dyan. Okay, makasinso ko no na ati Dideng. Makasinso daw na, ingon sudong busay. Nang palanggaan ng ugangan na Tidideng. Dayon, parang dili ka may barguhan. Hello, have a blessed morning. Dong Pong, just wanna say hi to my beloved
Babsi, Philippine, Adila, Babski, Rachel, Gigi, Chicken, Chinchan, Kalipay mo bang Michael, Kibin, Tans, DJ. Okay, morning idol og sa tanang viewers ug listeners sa imong program. Gikan niya Konsihala Adilpa de los Santos. Okay, si Hal, good morning nimo diha. Lamidid, lamidid Okay, atong handusan. Hello, man buntay. Good morning. ako. Hello. Hello. Ay, kisa man ka? Carlilong. Ha? Jennifer. Okay, sa ito ikalagad ni mo diha. Sa Kuya. Okay, mo maniging great ganina. Kuya. Ha? Ako, parang kibawilong yung ako. Ah, sige, padayan. Napak... Bukan nga nasa. May inang ma'am. Good morning. Hotel mo, anak panan. Norat ko kuya. Okay, salamat. Kay alas 5:23 na yan. Dito Pikas, linya. Hello, may buntay. Good morning. Hello. Hello, good morning. Good morning, kisa man eh. Si Kuan Dede, Janilan Oralde. Asa na bitanaway? Andong Dire iko Pula, Walipakan, Ruas. Okay, sa ito ikalagad ni mo diha. Mugitay ko. Padayan. Nadayin ni mo, may muntag. Dayon, di na po kutumba na anong buhay kabo nga si Russell Pilarmino. Dayon, di lang po ko sa Oralde family o Pilarmino family. Dayon, di na po ko sa mga anak kasi di Jenny Chris. Bugan ko. Naadiyan si Sintrod Pangkain din. Di po ko sa mga anak nga tuwas sa Iraso na si Judith na Pilarmino. Salamat. Okay. Salamat kang punggal. Okay, dagang salamat. Alas 5:24 na yun. DJ, good morning. Greet ako sa akong igagaw diya sa may San Francisco. Edgar og Manang Silya coming from Gingging dire sa may Bunawan, Calamba. Okay, salamat nimo da Gingging. Please love Sa may Bunawan, Calamba. me. Good morning, Dong Pongs. Greet lang ko sa 4 Cantos Group. O sa tanang texter o caller, especially sa tanang fans club member. Sa Dipolog area o secure chapter. Salamat dong sa pagbasa gikan ni Jima Abahar. Okay, salamat ni mo da, Madam Jima. At maptikon nga fans club treasurer. Okay, thank you so much to Mirian Ampal. Marlon Chupilo, Hiniroso, thank you so much for watching. Kahapdos Chi Gomez, thank you so much. Okay, morning sir. Great lang ko ni Tito Kadampog o si Kunsyel Alan Albon. Dire sa may Upper Kabangkalan, La Sisikihor. Okay, salamat. mo bang magsudo nga magbako ako inta. Okay, wala jod yung may mukamang. May manang uban diha. Kay kanunay lang nakakamang. Kana pong uban diha, kanunay ra pong gikamang. Wao nang i-greet na lang dyan ng mga ugangan kay parang Nadong dili maimbarguhan og katong mukamang. Kay maimbarguhan niya, wanay mukamang, lisod na. Good morning sa tanang mga mangay diha karan. iko na do. Good morning to Mami Art. Mami Art Patagok, good morning ni mo da Mami Art. Ini ba sige kamang na pune? Mami Art, good morning, gikamang na kadiha. Okay, matot ba din magkabisay? Yugan ko. Ato taga ng pagdagay. Morning DJ Pong, great lang ko ni Kadol, Alnice, RK, si Peter. RK na Tapikas, Linya, hello, may buntay, good morning. Ko na do. Good morning, sir. Ay, good morning ni Mode Agwapa. Okay, nakakamang na ka? Mga daw. Umala! Okay, ang sa kilala ni Mode Agwapa. Gusto? Sige ba na yan?
Ito si asa kong mama Elsa. Ah, Sa kong igsoon. Ko na So, do. may Ma'am Zima Abahar. Sa mga Abahar family. Basi. O Coloberos family. Maura to daw. Dahan kayo salamat. okay, salamat ni mo na gwapo, nga nagkakamang na. Igo. Ah, Mo. okay. Mura ako katong gikamang ato, kato nang Kitang ting. mura nagmukuyog ang kortina. O kuya, may kamang-kamang nga nagmukuyog na ng kortina. Okay. Thank you so much. So, Rimon Balansag, Diripas. Good morning, DJ. Oh, masimba. Oh, katong ako, panagna, rapod daw. Bibi, si kamang-kamang, di ako haw, mukuyog na ng kortina. Ay, kimatan mo rin, DJ pa. Wait lang ko ni Kadol, okay, balik na siya. Alik. Oh, kimatan ba diri? Alik na do. Aron king kalaay muhuno. Kahapdos. Ay, morning DJ, greet lang ko sa tanang suwan og sa mga apyag og sa lantaka og balansag si Alan Skisuani taga Mabuhay. Okay, salamat ni mo di Alan. Nagkagwapo naman kay karon lan. Ha? Kitaan ka na ko gapo nagwapo naman kay kag samot. Okay, gatong bukamang diha siguro ha. Ya kanang inyong kamangon dili na mukuyog ng kortina. Kala 5:29 na dyan kini mo programa tol kini sa Rapid Booster. Pinakabago karon nga animal feed supplement alang sa inyong mga kahayupan. Dahil ka na isip Rapid Growth Formula for Animals. Ang Rapid Booster mga bisag pagkatabang sa imong mga binuhi nga magkayupan aron dali mudag ko mutambok. Bubugat ang mga mababoy baka kanding kabayo kabaw. Labaw sa tanan purgaw sab kana sa bulati sa imong mga kayupan. Magkapagana sa pagkaon makapaligon kana sa immune system sa imong mga hayop. Busa mga kabisag matasana ang paggamit sa Rapid Booster. Ang Rapid Booster available na sa mga aggregate supply sa iyong lugar o diya sa may secure area mapalit niyo ang Rapid Booster sa tindahan ni Nining ug Joel Sumagang o dito sa panimalay ni Ate Diding Bidad. Please love me deep. Regards lang ko sa taga-Ruhas DJ Pong labi na diya sa may irasan ng mga Diripas family. Salamat DJ Pong Sika ni Rimon Balansag Diripas. Salamat pa. Alas 5:31 na dyan. Wala gini akong ingon ninyo siguro nga dili mo kuyog ng kortina. May pariato ni Ate Mels kay matod pa nga Ate Mels okay ra nang mukuyog ng kortina. Basta lang dili lang magbalon og mumo. Kay matod pa nang uban mo ingon man ang uban og nagbalon ba og mumo. Kaya agmumo pa dyan, nga gibalon. Agmumo sa inipe. Dahil sunod na po, nagbalon na po usa kalugas na hog kamunggay. Nabi nga na mga bisag. Abi kay kortina na ning amua. Alas 5:32 na dyan sa Kabuntagan. Tuwing
kasama kita, ako ay napapaganda. Ang saya'y walang paglalyan, umaapaw ang kaligayahan. Puso ko'y kinakabog mo, talo pa ang lakas ng bagyo. Piling ko pagkasama kita, araw ko ay gumaganda. Sa tuwing kasama ka na, di ko na mapigilan pa. Lagi akong natataranta, parang butang sasabog na. Oras nang malaman mo kung bakit nangyayari ito. Puso ko ay nabiyag mo, siliwat ng Cupido. Puso'y umaalog, alog, alog, tumatalbog, talbog, talbog, kumakabog, kabog, kabog, parang nahulog. Puso'y umaalog, alog, alog, tumatalbog, talbog, talbog, umaalog, tumatalbog, sa tuwing nakikita ka. Sa tuwing kasama ka na, di ko na mapigilan pa. Lagi akong natataranta, parang butang sasabog na. Oras nang malaman mo kung bakit nangyayari ito. Puso ko ay nabiyag mo, silibat ng Cupido. Basta nindot ang lugar, guwapo ang DJ. Alog, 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 tumakabog, talbog, talbog, tumakabog, kabog, kabog, parang nahulog. Puso'y umaalog, alog, alog, tumakabog, talbog, talbog, umaalog, tumatalbog, sa tuwing nakikita ka. Ikaw ang nais kong makasama, sana'y ganun ka rin aking sinta. La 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 la. Puso'y umaalog, alog, alog, tumatalbog, talbog, talbog, tumakabog, kabog, hulog. Puso'y umaalog, alog, alog, tumatalbog, talbog, talbog, umaalog, tumatalbog, sa tuwing nakikita ka. Umaalog, tumatalbog, sa tuwing nakikita ka. Umaalog, tumatalbog, kumakabog-kabog. Basta nindot ang lugar, guwapo ang DJ. That's right! Daddy on the mix. Nasabat kung bakit ngem nalagsa. Ibak, yakimit mas nagtitay. Uy, kaunga, nutalang na, inet pa ko. Ipay maginawaw sa isip, agawin san pisikti, lungay na, may lat makakargari. Mapit na agpay, lapit sa kailatin na babato. Makaalino si bago na, makaparuso bailatin ina. DJ Rally Remix. Baketa, isukun ko na kanya. Muray manuyo yawenda, damit na, kuy marit na. Baketa, kung nga baketa, di na namin na mo tigana, ibang
Pumatol, hindi bakit Kaskala at dadlangin Awan sa pulang ikinasamgi Harap natin inagin Di bakit lasing sempet Nababang awan mantis Uray no kuribet Awan sa pulang minakinagin Nagkalarino ay kungkunada Na amoy lupati ang ganda Di bakit akarumansa Nagpaituma, iganas na DJ Rally Remix Ang kamaketa Isukul ko na kanya Uray manoy uyaw handa Kilometrik na, tuy marik na Baketa Bunga ang baketa Di na namin na mutigana Di bakit makainayan kaya Baketa Bunga ang baketa Di na namin na mutigana Di bakit makainayan kaya Pumatol, hindi bakit Kaskala at dadlangin Awan sa pulang kinasambi Harap na inagin Di bakit nasing sambet Nababang awan mantis Uray no kuribet Awan sa pulang minakinagin Nagkalarino ay kungkunada Na amoy lupati ang mula Di bakit akarumansa Nagpaituma, iganas na DJ Rally Remix Maketa Isukul ko na kanya Uray manoy uyaw handa Kilometrik na, tuy marik na Baketa Tuntunga ang baketa Di na namin na mutigana Di bakit pagkainayan kaya Ala, sayaw! Ikiog-kiog na na! Ala, kiay pa yan! Di apa! Kanindot ang tukar, guwapo ang DJ. Ilo Mix Club DJ, DJ Demo Tricks. Basta nindot ang tukar, guwapo ang DJ. Remastered by DJ Panoy John. Papita, my heart sing all la. I like to dance with you, hold your body too. Papita, my heart sing all la. Come back and ride now with my carousel. Rubia sa baryo, raking daraga. Sabay kay kagsanaya, mga pesya. Mga inosente, yung nga babayi. Pinapabukod sa palay. Papita, my heart sing all la. I like to dance with you, hold your body too. Papita, my heart sing all la. Come back and ride now with my carousel. Mga kalagita daw aking reyna. Hindi ka maistorya dyan si Lola. Tapos kulehiyo o kaligal, diba? Bayaan na ang baryo nagkapasya. Papita, my heart sing all la. I like to dance with you, hold your body too. Papita, my heart sing all la. Come back
and right now with my karapap. Kaluluwi ang mga gwapito na ikaw rin magpamasya sa balay nyo. Kalubot ang amon gwapita, taga-syudad ang makaginansya. DJ Demo Tricks. Sa Davao, piliin rin ang iba. Sa Apog at Manila, Nita o Gram. Andun na madiscover kang makilala. Pasig magwa sa TV, kapag artista. Wapita, wapita, my heart's in all ala. Dodong Polka. Dance with you, hold your body too. Wapita, wapita, my heart's in all ala. Come back and ride now with my Carabao. DJ Demo Tricks. Remastered by DJ Panoy John. Kaluluwi ang mga gwapito na ikaw rin magpamasyal sa balayo. 95 apa na Radyo Bisaya di Parang Guapita. Parengong mga kamina mga Bisaya sa Radyo Bisaya di Parang programang morning na Bisaya. O gwapita ko, idiot na Upaning inyong boss ngalagan, Mang Handusay. kakulat mo. Yan namang pangakalay. Gwapita, Wai paglubad. my heart's in all ala. Dudong punggat. Gwapita, Nag-react biya dahil mo anang inig kamang mukuyog ng kuan, kurtina. my heart's in all ala. Tapos text na rin, mukuyog, muradyog, mukuyog ng kurtina dong, labi nagguwang na. All ala. Come back and ride now. Inig handos dong, muradyog. Pag-share mo ay, nung apon na. Lain yung kayo, lainon yun din kanyo pag-una-una. Kanang akong ingon nga inig kamang mukuyog ng kurtina. Ngano din ka, ngano din guwang-guwang na, mura nagmukuyog ng kurtina. Inig handas. Nakara mo. Pag-share ay, inyo yung buhatan o dautan nga meaning ng akong giingon. Luya po na ng mga ingunanan na. DJ Demo Tricks. Wag kayo lalawa katulaging ako kay nig kamang ko muraligig na kurtina mi kuyog. Hey, good morning dia ni Ma'am Nining sumagang diha ni Sir Jewel. Morning ni mo dia Ma'am Nining, Sir Jewel. Nang duning mo dia ni nung buboy, good morning, nang bunday. Ni Captain Teddy Bear ni Ma'am Mary Rosan. Magandang umaga po, Ma'am. Okay, Captain Teddy Bear Dapes, good morning. Dance with you, Oh, body too. Gwapita, sana mga officer dia, ang coordinator officer, ni Vice po dia ay. come back and ride. Vice President ng mga handusay pa. Good morning. Talaga, sa paypay kagsanaya. Mga inosente libyo. Ikaw dyan. Ayaw ko din yung paglain na pagsabot ang akong gingon nga inigandos mo kuyog ng kurtina. Kay guwang-guwang na. Dili biya ingon ana ng buot na ko'y pasabot. Kumunod. Good morning, Nimo dia DJ Pong. Shout out ko din sa taga Sibutanon. Lola, Great ko sa taga Dangi sa tanan nga nakasunen. Sila mga radyo ang naminaw sa Radyo Bisaya kika ni John Mark Ahias Baryuga. Okay, thank you so much. I like to dance with you, hold your body too. Good morning DJ, great lang ko ni My heart's in Dolores magsayo akong nanay nga gwapa. Akong tatay Carlito magsayo nga gwapo. Gika ni Ruby Kalasan. Ay, morning ni mo daday. masya sa Annalyn Jean Suya, thank you so much. amon. Hi Dong Pong, shout out my papa and mama and to my brothers na love kay nako. Gika ni Prince Mark. Rin ang iba sa Apog at Manila, Nita o Gram. Andun na madiscover kang makilala.
Bakit magwa sa TV? Okay. Wapita, my heart's in all alala. Kamu ba? Nga naman mo. Hold your Oh, kamu ba? Lain yung kayo mo. heart's in all alala. Yun mo ni DJ Pong, great lang ang bana nga sa'yo ni Mata kay naminaw ni mo. Nanulaw manok si Alan Magsalay. O sa kumaanak ka natulog. DJ. Pa si Adrian Janria Janroy og sa akong Papa Carlito og Mama Dolor. Sa akong maigsoon pod og mga pagmangkon sa akong ugangan Charles Magsalay. Orbi ka Magsalay, HB Teresita Magsalay. Sa may nasipang Rizal. Salamat sa pagbasa. Okay, salamat. Sudatan makabinan siya. Ato ba dong, gisudlan na bad spirit mo ng dautan o guna-una. Mo siguro, ako, adyo ko'y buot ipasabot, ha? Ha? Samura dyan ka, meaning anang inighandos daw. O guwang-guwang na, mura na'y kortina mi kuyog. Wala, yung ko ana, ha? Come back and ride now. Okay. Ibiya sa Montario. Ano ba din yung mga guys? Sa pagkay nagsalaya, mga peska. Attention din sa tanong mga Radio Vista Fans Club Secure Island Chapter. Atong monthly meeting karong adlaw Domingo, ha? Sa may Liluan Maria Sikihor. Ato sa may Liluan Maria Sikihor. Kamong taga Maria. Kamong tanan taga Maria, giangyo ko kamo sa pag-apil sa tong Radio Vista Fans Club. Right now with my car. Kaya na ito mga dagan kay mga plano sa itong kwan. Okay, hello, good morning mga idol. Great kong happy birthday ni Smiling Face Raymond Kabasag. Nagatrabaho karon sa Pahuway Resort. Ang baryo. Okay, Pahuway Resort. Wapita, wapita, my heart's in all alala. Morning, Dong. I like to dance with you. Okay. Wapita, wapita, my heart's in all alala. Come back and ride now with my carapao. Maluluin Okay, matod pa. Taas ka nag-experience ng mukuyog ng kortina. Kalubos ang amon, wapita. Taga-syuta, Okay, kamo dyan. finansya. DJ Demo Tricks. Wala yung ko ikwan, ha? Kamo dyan. Ano na yun nila niyo? Kita otra, andun na madiscobre. Ganun na inon yun na niyo pagsabat. Hindi ka mag-atista. Wapita, wapita. Okay, matod pa din yung mga kabistan. Idol Bones, may bundag. Great lang ko nila ni President Tiniber, Ma'am Ann. Undong Bagyo, Aljon Malini, Nining Bibi Gapol, Nora Samil Antaka. Anining Joel Sumagang, Diding Bidad, Nancy Sumundong. Andre Calibo, Idi Klamuhoy. O sa kuanak, Shubi, Louie Klamuhoy. Dexter Mata, Luida, Arnold Balhin. Noel Mutuya, Gaga, Glory, Duinas. Jocelyn Versusay, Premilia, Maginay. Mili Kamanduna, Carmen Alyunan, Flor, Tuto, Malikay. Sa balayo, Abilin, Birato. wapita. Solomon, Rachel Takang, Lucy Tumugsok, og sa tanang naminaw karon sa Radyo Vista Fans Club, Secure Island Chapter. Dipolog salamat sa pagbasa na Gret si Lorina Klamuhoy sa may Talayong, Lasisikihor. Okay, salamat ni Model Lorina. Remastered by DJ Panoy John. Okay. Mag-sure na tiniding, ha? Okay, alas 5:52 na yan. Kini mo programa ito ganyan sa Pulver Supplier Direct Factory. Hold your body. Maka-shopping ka via online sa Pulver Supplier Direct Factory. Nindot kayo nga mga t-shirt, mga branded nga mga t-shirt, gikan pa yun sa factory. Dahil nag-offer sila sa free shipping nationwide. Ang Pulver Supplier Direct Factory, higala. Yung nababayi. Ang Pulver Supplier Direct Factory. DJ Demo O inyong i-search silang Facebook page, Pulver Supplier Direct Factory. Nadia si Ma'am Mary Rosan o si Captain Tuniber, mabi-abi ninyo. Nag-offer sila free shipping nationwide bisag asa ka man sa Tibok Pilipinas. Mag-order ka sa Pulver Supplier Direct Factory. Ihatod ka na via LBC or GRS sa GT, mga bisag GT Express. Alas 5:53
oras na yan. Kini mo programa tungkol ninyo po sa Rapid Booster. Pinakabago karon nga animal feed supplement alang simong mga kahayupan. Naila ka na isip Rapid Growth Formula for Animals, ang Rapid Booster Higala. Available na sa mga agribit supply sa inyong lugar. Ingon man na tubukan niyo sa Baliti Oil. Nabantog nga plus alang siyong balita ni Luan Balita Herbal Tunic. Bantog nga mutunaw sa tanang mga sakit sulod sa mong lawas. Good morning, DJ Gret. Gustong bana diha sa Kaniburwa sa Nagret si Ann Bulagaw. DJ Pongs. Gret ko nga birthday ni Juad nga birthday niya ugma pa birthday from Tating. Akala 5:54 na yan. Kamu lahir rin kayo mo guna-una ba? Oo. Okay, thank you so much to E.G. Pausal. Thank you so much for watching. Tanang mga naka-view karon. Then sa tanang mga viewers ha. Sa tanang mga viewers karon, makaukab mo YouTube. Aliw ko ga subscribe sa itong YouTube channel nga Dudong Punggat. Inyo lang i-search ang YouTube. Dayon i-search niyo ang pangalan nga Dudong Punggat. Paliw ko subscribe sa itong YouTube channel. Agimatod pa din mga bisag. Good morning, greet lang ko sa akong friend sa Jelma Burog. It's me, Johnny Bantel. Diri sa may pulang ko request kong song, Miss na Miss Kita. Salamat! Agimatod pa din mga bisag. Dong, happy birthday ni Randy Humadla. Ay, birthday din ni Randy Humadla ron. Happy birthday din sa tanang nang birthday karong adlaw. Bye. Sleep. Katong mga nang birthday dia, happy birthday. Oh, alam mo kayo pagpalabig duot. I-maintain lang nato kanunay yung atong social distancing. Kay kagabi ilay rabal lain rabag pronouncement ang atong presidente. Oo. May usahay mga pamulungon sa atong presidente nga wala na may subay sa balaod usahay. Pero basin og kumidjar punta. Kung dili ka magpabaksin, pahawaon ta niya diri sa Pilipinas. Pero walay kanang legal nga balaod nga ginasubay pod. Oo. Hulog na itong joke-joke siguro. Ay, kala 5:56 na yan sa kabundagan. Basta ha, inyo ara na. Basta mukuyog ng kurtina, kamo rin bahala na. Good morning ninyong tanan, may buntag. Para dito ikong oras. Salamat kayo sa inyong pagwanuban ka na ko ha. Gikan alas 3 kapen hangtod din yung maurasa. Then attention sa tanong mga opisyales o mga opisyales sa Radyo Bisag Fans Club Secure Island Chapter. Alas 7 unyang gabi ang atong kanang conference call para sa atong kininiang flexibility study sa atong plano sa atong fans club. Akiwa na dito igong oras. Salamat kayo. Kinina yung ilagad ang gikadlukan sa talang kabayutan, mga nusay sa namang pangakalaay, wala kasulay o ka na mukuyog ng kortina. Dudong Punggat.